anong ganap niyo guys? Ako, andito lang ako sa bahay sa ngayon. Mamaya pa yung lakad ko. And since andito pa ako sa bahay, naisipan kong gumawa ng video or share sa inyo yung mga konti ko lang namang napamili last week. So, mag-unboxing tayo. Konting haul at mabilisan what's in my bag. So, please keep on watching. Una kong nabili guys is from Aeon Mall. Punta kami Aeon Mall last week. Yun. Ito yung pangalan ng shop. From Happiness. Yung nabili ko is a cute sling bag. And it's like this. Ganyan po siya. Guess. Yan. Ang cute niya, diba? Sling bag. Ganyan po siya. Nag-sale sila nung time na yun. So, it's originally ichimang or 10,000 yen. Naging ano na lang siya, 7,000 yen. So, yun. Binili ko na siya. Kasi ang cute-cute niya. Ganyan po. Yan. Ganyan siya. Pwede siya ganyan. Diba? Ang cute niya. Next is from Michael Kors. So, yan. Pulubot na siya. Ito is natanggal ko na yung mga ano niya, yung mga tawag nito, yung mga kaitsosang, mga cards, and everything. Ang tawag nito is Abi pack bag. So, yun yung tawag sa design niya. So, ganyan po siya. Kasi mahilig po ako sa sling at pack bag. Malaki yung ano niya dito. Malaki yung ano niya, pocket. Then, meron din siya dito. Meron siya sa loob. So, may ano siya. Yan, may pa-zipper din siya dyan. Yan. Tapos, ganyan. Maganda to kasi pag, lalo na pag nagka-travel tayo. Maganda siyang gamitin. Yan. Then also, nakabili din po ako sa online kasi first, yung gusto ko talagang design, hindi tong Abi. So, yung una ko talagang gustong design ng pack bag ng Michael Kors is ito. The Rhea Zip yung tawag niya. So, ito yon. Online ko na siyang nabili. So, kasi nag-sale din nung time na yun, from 50,000 yen to half the price. So, ganito siya. Ito talaga yung unang gusto kong design. Ang tawag nito is Rhea Zip. Yan. Kasi, diba, ang ganda siya. May pa-zipper din siya dyan. Ganyan. Marami kang pwedeng mailagay din dito. Ganyan. So, may ano siya dyan. Okay. Ayan. Pumasok ka, papel. Then, dito, sa loob niya, ganyan. So, may ano siya dito. Kabitan ng parang keys. Ayan. So, ganyan po siya sa loob. Malaki din siya. Ganyan. Diba? Ito talaga yung una kong gustong design ng Michael Kors pack bag. So, ganyan po siya. Ayan. Then, may nabili din ako from Tommy Hilfiger. So, yung una kong nabili sa Tommy Hilfiger is ganito. It's a extra small blouse.
Yan. So, ganito siya sa likod. Yan. Ano siya no, tinanggal nila yung presyo guys, pero 30% ano siya, discount. 30% off siya that time. So, I think, as far as I can remember, it's about 3,000 yen. Naka-discount na siya. So, originally, maybe nasa ano siya, 5,000 yen. Yeah. Then, next one is ito. This one. Extra small din to guys. Yan. XS. Extra small. So, t-shirt siya. Yan. Then, yeah. Naka 30% lahat yung Tommy Hilfiger that time. So, tinanggal din nila yung price. At ito yung iniwan. 30% off. So, ganun din siya guys. Actually, yung price niya, pare-pareho lang. So, it's originally from 5,000 yen. It's less than 30%. Then, ito din yung pangatlo. Ayan. Mahilig din ako sa yellow guys. So, ganyan po siya. T-shirt. It's size small. Yan. Then, to mas mahal. Bakit mas mahal to? 7,500 yen. Plus tax. Tapos, naka-sale siya. Anong na nga lang, hindi to 30%, pero malaki ang sale nito that time. Discount, I mean. So, nakakalimutan ko po kung magkano na lang siya. Ito pala guys, itong t-shirt na to, may kasama pala siyang scarf. Naka-sale din siya, kasi may ano daw siya, konting butas. Pero hindi ko nakita saan. Pero yeah, ganito. May ano siya, pa-scarf na ganyan. Ganyan. So, yan. May Hilfiger. Then, dalawang scarf siya. So, nasa kung paano mo siya gamitin. Pwede mo siguro siyang ilagay din, design sa bag. Or, yan. Gawing scarf talaga. So, yeah. Saan kayo yung butas na sinasabi? Ito. May konti siyang nabubutas siya. Konti. Yan. Kita nyo ba? Pero, diba, hindi na masama. Ang mura na niya. Then, last one is from, yan, Ralph Lauren. So, ito siya. So, first one is, ito. I love yellow. So, ganito siya. It's size, small. Custom slim fit. Polo. Ganyan po siya. May price ba? To. Naka-sale din siya. So, naging ano na lang siya. 2,000, yan. 500 yen. So, plus tax. So, yan. Then, next one is this one. Ito, unisex yata to eh. Size. Yan. Then, original price is 8,000. Ito sa baba. Then, yan na lang siya. So nice. Then, last one is ito. Polo shirt. Ganyan. Size small na to. It's, oh my god, Ichimang Yongseng, 14,000 yen originally. Yan. Then, ito yung sale niya. Sale price. Hello again guys. Ngayon, magwa-what's in my bag na tayo.
So, actually, ito po kadalasan kong ginagamit na bag, yung mga maliliit lang. So, ito, sling bag. Yan. Pwede mo din siyang gawing hand. Ganyan. Yan. O, yan. Then, ito rin, isa din sa mga lagi kong ginagamit. Yan. Sling din siya. Pwede din siyang, shoulder. Yan. Pero yung latest kong ginagamit po is ito. Yan, ang coach bag, sling bag ko po. Yan, sling din siya. So, ito, ang titingnan natin kung anong mga laman nito. Kung ano-ano ang mga laman nitong bag na to. So, first, yan, dito tayo magsisimula sa loob. So, ganyan yung loob niya. So, I have here, coin purse from H&M. I have my small wallet. Yan, small lang kasi small lang din yung pera natin. So, yung card ko lang din na meron dito is yung Suica or ano to, card para kung mag-train ka, hindi mo na kailangang bili ng ticket. So, ito, swipe mo lang. So, yan na yung pang-pamasahe mo. Then, I have also my pouch. Yan. Minsan, hindi ko na ginagamit tong pouch. So, nilalagay ko na lang lahat dito sa loob pag ganito kalaki. Ang laman ng pouch ko, simpleng pouch, is una, ito. My powder. Maquillage or maquillage powder. Then, ito yung cushion ko. Misha, from Misha. Yan. Then, my suklay. Panty liners. What else? Dito sa kabila. Ito, yung MAC. Ito, sample to sa MAC eh. It's in the shade NC. Yan, NC30. So, light to sa akin kasi yung shade ko talaga is NC35. So ito maganda to para sa yan, pang highlight. And I have also 3 lippies from yan, Peripera Airy Ink Velvet, ganyan po siya, from Maybelline New York. Yan, it's in the shade BE 369. Then also from Wet n Wild, ito yung ginagamit, kadalasan ko lang ginagamit kasi gustong-gusto ko yung kulay niya, yung shade niya. It's shade Rebel Rose. Yan. Then what else? Yan, yung candy ko. Then also ito yung powder ko. Matagal na to guys. Magto 2 years na yata. Hindi pa naubos. In the shade, ito try yung shade ko, NC35. Kita niyo ba? Yan. So, ganyan po siya. Yan. Then, also, may ako, kasi lalo na kapag winter, nagda-dry talaga yung lips. Medicated lipstick or lip balm. Lip balm. Ganyan po siya. Ayan. Paubos na. Ang bango niya. Then, dito, may zipper din siya dyan. Yan. So, ito yung laman. May note ako dyan. Then, handkerchief. Also, dito, meron din siya dyan. So, ang laman is yan, tissue and of course, yung mask. So, thank you so much for watching guys. See you sa next video. Bye!